Hi mga kagwaps, mga kalingap, mapagpalang hapon sa ating lahat. Ay, tanghali pa pala, for today's vlog. Tingnan natin yung, kubo. Kasi, para makita naman ng ating mabait na sponsor kung ano ng pagbabago. Kaya Marlon, ano ng pagbabago sa kubo? Bangko lang. Bakit? Kailangan natin ng haligi doon pag ilalagay yung bubong. 2x2 gamitin mo. Ay, Yung pagkakabitan ng yero, Alugyat. nalugyat. Akala ko ba magbili ka na lang dyan ng gawin nating haligi. Doon sa tinuro ko na dirty kitchen, pwede na doon. Bakit nag-iba naman ang isip mo? Natutuluan doon. Ha? Natutuluan. Kahit saan naman, pag naulan, natulo. Kaya nga, magbili tayo ng yero para isapat doon sa mga kakulangan. Di ba? Nangailangan pa doon ng ginunting. Anong ginunting? 2x3 ginunting. 2x3 ginunting? Saan ka bibili ng ginunting na yun? Doon na lang natin ilagay yung yero. Saan? Sige, ilagay mo na kung ano man dapat ilagay dyan. Kung ano na lang yung gawan mo na lang ng paraan. Kasi wala na tayong pera pang tustos dyan. Nabili naman na ata na siguro lahat. Kuya Noni! Ay, di ko pa naalis yung ko. Nagulay ako ng langka. Ha? Nagulay ako ng langka. Ayun naman pala Dapat dito na lang natin yung bubong ko. Oh. Dito na lang pag kaya mapusti tayo ng dalawa. Bakit dadagdagan mo pa? Gagastos ka na naman. Wag na. Ayun na lang. Wag na. Tama na ito. Ilan mo na lang ito. Tama na yan. Huwag ka nang mag-additional papunta doon. Okay na ito. Huwag na natin sakaduan to. Mapangit. Ikaw. Basta wag ka na magdagdag. Kasi pag magdagdag ka, magdagdag budget na naman tayo. Hindi pa nga magawa ito. Dadagdag ka pa ng laki. Maulan dito? Maulan. Kanina. Ano ba si Nina. Si Bina. Hindi. Mababali. Paano mababali? Malugyat. Oh. Yung medyo makapal. Yan. Yung hawak mo. Pwede na yan. Makapal ba yan? Oh. Mabali ito. Hindi. Makapal yan Paano maging mabali yan? Huwag mo akyatan. Kaming makakit ako dyan at pagpako ng hero. Hindi. Dito ka gagawin. Doon ka sa hagdanan. Para-paraan na lang din. Para-paraan na lang. Ayun naman pala. Nakagawa na pala Jose. Taxi. Magbayad na. Ha? May bayad. Ayan, may ulam kaming dala. Nagluto ako ng langka. Ayun. Ayun, may ulam pala sila Tapos baka na naman pakainin ng aso. Ha? Lagay ko dun. Kaya nga, baka sabit mo na lang dito muna, Kuya Marlon. Baka mahulog. Malakas ba ang ulan? Malakas ang ulan dito. Kaya pala may tubig na naman yung fish pan mo. Ha? Kanina umaga? Nasaan si Kuya Noni? Nasaan si Kuya Noni? Ha? Si nanay, nasaan? Ha? Saan? Anong ni nanay? Ay, wala. Nagpunta sa liko? Labas. Naglabas natin. Naglabas? Oo. Sige na, pwede na yun yung 2x2 na lang gamitin mo dito. Di ba may hagdanan ka naman? Ipako mo na lang dito sa sides para maano mo na. Mailagay mo na yung yero natin. Kasi sayang naman yan yung yero Kung ano-ano naman pala ang pinag-iisip mo na naman, magdudugtog ka dun sa dulo Ang pinag-budgetan natin yung itong kabuuan. Kaya pala wala pang na idagdag. Na paano ka Kuya Marlon? Paiba-iba isip mo. Ha? Na paano ka? Paiba-iba isip mo. Ha? Na paano ka? Paiba-iba isip mo.
tama na itong sukat na ito. Ito nga yung tatapusin natin eh, kasi yun lang yung ano ng budget ng sponsor. Pero okay na ito. Naupo baga? Nasasandala naman. Mabali. Huwag mong isipin mabali. Ang isipin mo, gawin mo ng paraan. Kasi mahirap baga mag additional ulit dyan, tapos extra ulit, budget ulit. Hindi pa nga tayo tapos dito, ma-extend ka pa doon. Namumublema ka nga dito, dadagdagan mo pa doon. Ano yun? Pagalo na lang. Pagalo Ayun na lang tayo. Doon ilagay yung ano, haganan. Bubunutin nga yan, oh. Bubunutin mo. Paano yan malalagyan kung hindi ko yan bubunutin? Tapos yan ang ilagay mo doon sa may ano mo dito. Matanggal. Dapugan mo, no? Para yung hero, para di sayang, no? Oo. Pwede. Sige na. Dadagdagan din yung Oo. pamakuan na buo. Pwede na. Game. Game over. Gara! Ano, ako mag-aakyat dyan? Hulog yan. Di ako kaya dyan. Ha? Di ako kaya dyan. Buti naman at naisipan ni Kuya Noni maligo. Kahit na hindi na pagsabihan na maligo ka na Kuya Noni. May mga gabi-gabi pa dito. Hey mga kagwaps, mga kalingap, mapagpalang tanghali sa ating, maaga pa, alas 10 pa lang. Maaga kami umalis ng bahay. Ngayon, ito yung nadatnan. Yun, shoutout po sa Rich Team Evergreen, sa mga mababait nating supporters, especially guys, yung mga sponsors natin dyan. Thank you so much. May pagbabago naman dito sa Kubo. Shoutout po kay Kuya Bal. Sa lahat ng Kalinga partners, Kalinga viewers, bagong subscribers, sa mga datihan. Especially po doon po sa mga hindi po nag-skip ng ads. Maraming salamat. Ano daw? Bagong kwento yun. Bagong kwento. O sige na, gawain mo muna. Nakit ng tatay. Bina. Answer. Ju. Ay, abot daw na, no? Di na. Yung ano po, dos? Dali na, nang magpayat-payat ka naman. Ngayon na yung Bina. Uy, ikaw talaga Kuya Marlon. Mamay ampas ni Bina sa'yo. Posisyong gagawin yun. Yun. Ito? Yan, o. Ampas mo sa kanya, Bina. Dito na, para magpayat-payat ka. Dali, ampas mo. Alam mo, yabang naman protobag. Hoy, payat. Bagong yung buhok. Oo nga, payat na yan si Bina. Ano ka? 2 araw na kami para exercise niyan. Dadagdagan pa ulit mamaya. Ewan ko lang, hahabol na yan sa katawang ko. MVP pa kami ano. Buti pa kayo. Oo. Pa kayo, nakakabagas ba? Bagas-bas? Bakit? Sa bagas-bas lang ba ma-exercise? Sa bahay lang kami. Bahay lang. Ay, siya. Kaniguan. Oo nga. Oo nga. Sa bahay lang kami nag-exercise. Uy. Akong hulog. Kawawa man yung anak nite. Mamaya mo na ianot. Nalaman pa nila yung Korea. Naka-video tayo. Ay. Nasabi ko nga po yan. Hindi na. Edit ko lang yun. Na-edit mo yun? O, basta mamaya na lang tatanungin kita. Gawain mo muna yan. Ha? Gawain mo muna yan habang magkwento ka ng iba. Na, May kwento si Kuya Marlon. Ano yun? nahihirapan ang damdamin may dusa. Ha? Nahihirapan ang damdamin kong may dusa. Ikaw din na magsalita. No comment. Hindi, tanungin mo si Kuya Marlon. Nahihirapan na ang damdamin. Magkwentuhan kayo. Nahihirapan na ang damdamin kong may dusa. Bakit? Papaanin ko na ito. Nay, Nay. kumain ka na, Nay. May dala kaming pagkain, Nay. Ulam. Bakit ka nakapaanay? Maano ka dyan? Mapako ka dyan. Matitanas pa yung paa mo. Nay, bakit ka nakapaa? Ay, wala kang chinilas? Saan ang chinilas mo? Oo. Kailan ka walang chinilas? I love you. Ha, di mo sinabi sa akin at nang mabilang ka ng chinilas. Ay, Nay. May sinilas naman yan. Binubulaan. Pablis, Nay. Wala nga akong sinilas. Nasaan ang chinilas mo?
Nakain ka na? Wala nang kakainin. Meron kaming dala. Pagkain. Sarap. Ulam. Kuya Marlon, nasaan mo daw nilagay yung ulam? Nasa kawali. Oh, Nasa, kain na. nasa ano. Nagugutom pala to si nanay. Gusto ni nanay ang masarap na ulam. Tama-tama, dala namin masarap. Ay, marami yun. 4 na putahe. Ano ba yun? May menudo, may bupis, Giniling. may giniling. Ano pa? 4 yun. 2 bupis. Ah, okay. Kasi isa bagagabi. May minuda. Nasaan? Oo, ay, hindi na tayo bumili ng gabing gulay. Yun na yung minsan niluluto ni Kuya Noni ay. Oh my God. Buray. But I told you. Miss Bini Bening Reggae. My tears will fall, your love away. I wish that I to try to forget. Oh, good! Ginoo ko, ano na tayo. For so long, Eh, ang bilis naman ni Kuya Noni maligo. Ayos ah. here I love you. Ang ganda ng gupit mo, Kuya Noni ah. You walk away. Ano si Doning na driver na kutsi. Pinabili na daw niya. Ay, bibili tayo. Pinabili. Aka? Mapa Manila, maghanap tayo. Uy, dun sa ano, barato lang, 20 lang. Saan? Binili nga ng vlogger. Kakilala ko. Saan? Kay ano, kay Kuya Pedro. May alam ka pa? Oo, Tara, napatawagan ko dun kay kumpare. madami. May binibenta yun. Puntahan natin Kuya Noni. May binili nga ng vlogger. Sinong vlogger? Na pati, naapo yung kutsi. Hoy! Oo. Ayoko, mamaya Naapoy, ayoko nun. Mamaya makasunog pa tayo. Hindi, kaganda-ganda. Kay ano, kay... Ano bagang pangalan nun? Mark yata ang pangalan nun. Ha? Lawan, ang apelyido. Kani ko yun. Ang ganda nung kutsing pinagbili. 70,000 lang. Baka naman hindi umaandar yun. 70,000 lang. Pang ano lang, pang Lagi pang nagbili. Si Jello Mags. Hoy, Gilo Mags, bumili ka palang kotse nagsusunog sa pitan. Ano bagang ano nun? Ano bagang pangalan ng vlogger na yun? Parang Mayos ka. Kilala ko si Gilo Mags, kalingap din yun. hindi pala Jello Mags na tayo. Basta lagi ka nagbili. Tingnan natin dun sa inaanak ko. Pinakita sa akin ay tagaan. Malapit lang dito? Oo. Siya, tingnan natin mamaya. Saan yun? Laguna pa? Puting-puti yung damit mo, Kuya Noni ah. Pwede ba, Kuya Noni, mag-hire ako ng ikaw maglaba? Nangingitim yung puti ko. Ay, Ate Rit, saan pala yun? Cavite pala yun. Cavite. Yung ganda. Yun? Talaga? May binibinta pa yun. Nay, kumain ka na, Nay? Ha? Uy, Kuya Marlon, wala daw kakainin. No? Hindi kayo nagsaing? Ay, saan pala dun sa Cavite? Ewan ko ito kay nanay. May ulam? Sandukan mo nga doon. Nasaan ang ulam? Hindi na. Sando kayo ni nanay doon ka. So kasi mo muna to si nanay. Wala daw kanin. Nasaan ba ang kanin, Kuya Noni? Dalong kami ako. May gulay pa nga doon na lang pa. Ay. May gulay pa nga doon na Dahan-dahan, lang. baka makapakong pakot yan. May gulay pa nga doon na lang pa. Ikaw nagluto? Sandali rin lang pa. Binili ko. Ay, binili ko. Binili ko yung sabi. Ano yun? Ay, wala yun. May ito pa kayo? Ito na yun.
Bagong kuha? Kuha pa lang. Kukuha ka pa lang? Maganda yung kukuha pa lang kasi para ano, manamis-tamis. Tabo ba? Kuya Nuni? Ay, ayun, akala ko tabo. The impossible dream. So, si nanay kumain na? Opo. Nandoon? Doon pa natulog, kaya ate Rit. Ayan, busog na, Nay? Hindi. Hindi ko maroon na. Uwi ko lang. Ba't nauwi ka pa? Muuwi yan. Doon ang bahay ko. Ha? Doon ang bahay ko. Nung natulog, kaya ate Rit. May kasama si ate Rit. May bodyguard si ate Rit. Masikip yung kwarto. Andun lahat yung mga online ko eh. Sa kwarto. Ang daming hugasin kaya nun eh. Madaming hugasin? Bakit pinadami mo? Hindi ka, maghapon ka pala dito kaya Marlon wala. Isang araw. Ay kahapon. Kapon. Sabado baga? Isang araw din. Sabado. Sabi ko malating niya dyan. Nagdating na. Kala ko nga'y Amerikana. Ha? Kala ko yung Amerikana yung dumating. Bakit? Blandi ang buhok ay. Wow, may foreigner. Foreigner, mahuhulog ka dyan. Huhulog ka ni Bina. Mayos ka. Mamaya tanggalan ka ng hagdanan. Ewan ko lang sa'yo. Bali ang... Baba lang naman Ate Rit isang kubo. Pwede niya Pagkano yan. ko kanina, nakasamalan ko si ate Rit. Sabi ko, may foreigner. Kuya Marlon. Blandi ang buhok Kuya ay. Marlon. Ah, Sa inyo yung tuta na baby? hindi yan sa amin. Ay, hindi. Yan yan sa isang bahay. Nagampun ka baga dito. Ang cute ano. Nagdididi. Parang didi ko yung tuta. Ang cute. Nandun na siya. Ah. Hindi na iabot mo yung nahulog. Buti di sa'yo na pumata. Layo naman ni Bina. Hindi, dito ka lang. Huwag ka dyan sa hagdan. Mababali ang hagdan ko. Balik to. Hindi ka dyan kaya. Bakit ba naman sana ako? Balik pa rin. Ingat na ingat si Kuya Marlon sa hagdanan niyang maganda. Tagagilid na pati yan. Tinawanan ni Bina. Kantsawan mo, Bina. Magkaralas yung mga tao. Kantsawan mo. Baka Kuya Marlon may mga pako dito eh. Ha? Pako. Hinulog mo. Ay, dali na Diyos. Ano, sabot mo sa akin yung butang kahoy. Kahoy? Ayaw mo ba? Alin kahoy? Para bida Ito? ka sa, para bida ka sa, Alin ito? yan.
Vina. Naging trabahador ni Kuya Marlon. Hindi mo pa daanin. Yes, boss. Yari ka sa akin. Yari nga sa akin. Alugin kita kay Mark. Ikaw ang libo ko ngayon. Nakakuha po ako ng libo ngayon. Ihampas mo kay Kuya Marlon. Ang bigat pala nito. Mayos ka. Oh, dali. Hindi niya na. Yung isang may bawas doon. Boto pa sa akin. Libo ako. Ay, maliit. Hindi yung maliit. Hindi na may putol na bawas. Piliin mo, ha? Nakakuha akong maganda libur. Mataba, mamamayat ito sa aking kaot. Pinagluluko ka, Bina, oh. Mamaya pag nainis si Bina, ihampas sa'yo yan. Sanda. Ang ganda naman ng mo, libur mo. Masalugtog ka, dahan-dahan. Ang ganda-ganda, oh. Kotes mo't walang iba niyan. Sakaralugsog na nga. Ito. Hindi ka na makapag-exercise mamaya, Bina. Tapos na-exercise mo ngayon. Pwede pa yan. Pwede pa ma-exercise. Ang payat na pati ni Bina ay pumayat na, umabol na sa katawan ko. Kaya naman. Mamaya naman daw sa likod. Makikita mo. Pag hindi mo nakita, makikita mo. Ay, hagutan mo. Kunin mo nga yung lagari doon sa kwarto ko. Saka yung pako doon. Keke, soyo. Nandito na ako ay. Pangit ang baba taas. Hagutan. Tapos limiting na dito. Kaya naman pala, ang dami mo pang iniisip. Ikaw talaga, oh. Wala akong helper eh. Mahal ang mag-import ng helper. At buti dumating si Bina. Kahit ka talaga nun. Buti na dumating. May helper. Kung wala. Ayusin mo. Kalimintas. Kinagat ka? Pagpag mo yung damit mo. Kalamintas. Pagpag mo. Ito si Kianuni, helper. Ano to si Kianuni, tagaluto. Na ano ulit? Yung pilik mo nakatingala sa langit. Hindi may gawa niyan. Visit ka kaya malo si paing kita ngayon dyan eh. Maganda ba nakatingala sa langit? Ha? Saan mo gusto nakatingala? Sa baba? Kaya nga saan mo gusto tumingala ang pilik mata ko sa baba? Andi dito lang sa tingala sa langit. Daming nabantayan ni Kuya Marlon. Buang-buang. Ay, Google din natin. Dapat may tagahawak Kuya Marlon sa ano. Gigiyawak. Agoy, sumasayaw-sayaw baga. Trit, pwede na tayong kumain. Kain ka, sige na. Ako, busog ako. Ikaw ang kumain. Kain ka na, sige na. Tapos na yung sa bahay. Ha? Sige na, kain na. Kakain baga ako Kuya, ng ano, papanday. Sige, sige. Kuya, tama ko yan. Sige. Agluto daw si Kianuni ng langka eh. Kain tayo? Mahulog ka.
Marlon, ito yung sinaing mo? Ha? Ito? Ito lang? Alin? Ito lang mga tayo mo? Oh. Hindi, meron pa? Wala, pwede naman magsaing ng bago. Bahaw pala yan. Bahaw na yan eh. Bago pa naman yan. Bago pa. Kain tayo, Tret. Bagong ano yan, bagong Ganun init. eh. Bagong init yan, Bina. Ah. Di ko na pala Kainin mo nga yun, nagsaing. ng bago. Padikit ka dyan. Sarap. Sa bato na. I just called to say I love you. Yan? Alam mo kantahin yan, Bina? Hindi ko alam yung kanta din. Ikaw alam ah? Ma-copyright ako nito. Oh, yan. Nakabit na pala, oh. Kay Marlon. Kabit na pala. Di ba? Sabi ko kasi gawan mo ng paraan. Ang bilis si Kanuni makapalaig, oh. Ha? Para-paraan din, ano. Sinuni palang taga, ano ngayon, taga Lotso. Si Kanon, eh. Hindi ka pagatin? Ha? Hindi ka pagatin? Ayun yung bagong gawa ni Kuya Marlon na upuan. Bakit hindi mo sinagad hanggang ano, Kuya Marlon, dulo? Kulang ang imong palang? Hindi pa na ipapako. Ayan pa yon, yon. Sige daw, ako daw magpako. Mapipit-pit yung kamay dyan. Ha? Mapupuk yung kamay. Di yan. Ang galing. Ganda ng gupit mo, Kuya Noni, ah. Mas magaling pala dyan maggupit kaysa dun sa labo, eh. Ano? Mahina pa magupit. Ha? Mahina pa. Hindi marunong? Tangga. Bakit? Tangga pa yan. Oh? Hmm. Pero mas maganda yung gupit na yan kaysa dun sa labo. Oo. Gupit lang ang pinagupit ko, maganda lang. Kaya maganda ang gupit. Ikaw ang nagsuggest na ganun ang gagawin. Oo. Ayos, ah. Ang linis nga. Nagtanong pati yung mga supporters natin kung nagupitan na daw kayong dalawa. Sabi ko, nagupitan na po. Di na pa ako nag-antay. Yung madating na, Gawa ng ano. madating na bisita sa atin. Gabi na. Ha? Sinong madating? Secret. Kaya nga, pagandahin natin tong kubo. Welcome. Ganun pala ang pagsaing ay Welcome. sunod balik nito doon na magsasaing sa abu-abuhan na mini-abuhan na gawa ni Kuya Marlon. Welcome. Nagawa ka pa ng hagdanan, hindi mo pa tawag niyan. Hindi mo pa inayos yung tinibayan. Yan ang masarap na ano, na saingan, no, Kuya Nuni. Pag naluto yung kanin dyan, masarap yan. Kaysa sa gaas. Maganda dito at madali lang dito yung mga makukuha na pang ano, panggatong. No, Kuya Marlon? Busog ka na, Nay? Busog ka na? Hindi pa daw siya nakain. Ha? Bakit? Ka na? Binigyan nga kita ng pagkain. Nagkain na pala, nagkain na. Nakalimutan ni Nanay. Hindi wala. Wala. Ang cute ni Kuya Nuni, magalit. Hindi ka naman galit ng Kuya Nuni. Nagpaliwanag ka lang kay Nanay. May ano na si Nanay, makakalimutin. Ano? Makulit si Nanay, makulit. Nakakalimutin.
Oo, malilimutin na nga si nanay. Kahit na kumain siya, wala pa daw. Kahit busog siya, hindi pa daw. Ay, naku nanay. Nagalit tuloy si Kuya Nuni sa iyo. Nagpapaliwanag ka lang Kuya Nuni. Baka naman masunog na imo sinaing Kuya Nuni at para malakas baga ang apoy. Hindi, para maluto agad. Para maluto. Agoy, di naman siya hilaw. Di talaga ako marunong magsaing, promise. Shout out Ate Kat. Ano yan? Si Ate Kat ang nagsasaing sa bahay kasi kahit anong gawin kong saing, palpak talaga ang sinaing ko kahit napakaganda yung bigas namin. Palutuin nyo na lang po ako ng ulam guys. Huwag nyo lang po akong pasaingin ha. Kasi di ako marunong magsaing. Tingnan ko yung sinaing ni Kuya Noni kung papasa sa akin. Oh, di ba? Nakagawa ka kaagad ng brace, Kuya Marlon. Hindi mamaya niyan, meron na yung bubong. Talaga to si Kuya Marlon. Pinapahirapan pa yung sarili. Oh. Ang dami pang iniisip. Extension. Di pa nga mabuo itong kubo. Mag-extension pa siya, agoy. O ano? Kaya? Ayos? Nagdating si Bina ay may tagaabot ako. Pinagtripan talaga si Bina. Ano Bina? Busog? Busog. We. Yan ni, kumain ka na? Ha? Ano, nakakuha ka na ng ID? Akala ko ba magpatulong ka kay ate? Lunis pa yun mapunta dito. Sa barangay, magsama ka kay Ate Marie. Oo, para mabilis. ID at saka birth certificate, yun ang kailangan. Awan ko kung nasa ng birth certificate niya. Pwede naman yun magpaano si Ate Marit sa munisipyo. Buklat. Oo, at kagawad baga siya. Tulungan na lang niya si Kuya Noni para makakuha ng ID. Para makakuha na ito ng student license muna. ID and personality. Kasi kahit pag may student license ka na at ongoing na ang iyong professional license, is po pwede na yan magmaneho. Kuya Noni, luto na. Ay, luto na. Kumukulo na. Da. Ilang gatang yan, kuya? Dadalawa yan. Dadalawa. Ano yan, kasya nyo na hanggang hapunan na yan? Pananghalian lang. Pananghalian lang. Tapos laing ka ulit ng hapunan. Bakit hindi mo kung saing hanggang gabi na? Nasisira. Nasisira. Madaling mapano. Daling mapani. Ay, napapanisan. Padami ang tubig. Daling mapani. Ganun din yung iwan ko. Di ako marunong kasi magsaing. Dali lang. Di na nga yan hinuhugasan. Bakit? Kasalan. Pangkasalan. Yung pangmaram yan para hindi ka papano. Ay, ganun yun? Hindi hinuhugasan ng bigas? Agoy. Pag siya ay lumapot, di ko hugasan. Talaga? Ano yun? Sikreto talaga yun? Para hindi mapanis, walang hugas-hugas. Pangmaram ka. Kung Bina, huwag daw hugasan ang bigas. Alam ko hinugasan niya. Alam ko hinugasan. Wala nang hugas. Binibinsa. Walang hugas, Bina, tapos wala pang palit. Bina, Papanis pag walang hugas? O sabi ni Kuya Nuni, papanis pag walang hugas. Ano ba talaga Kuya Marlon? Nang guguyo na naman to si Kuya Marlon sa akin. Oh. Ano kayo noni? Hugasan hindi? Hugasan? Dapat may hugas. Oo nga. Bakit sabi niya ano? Yung talagang si Kamarlo, niluko na na. Oo man ang uus sa ate rin. Yawa to si Kuya Marlon. Time ka lang pala eh. talaga. Di yan hinuhugasan. Kahit tanong mo yung mga professional. baka sa iba, no? Ay nako. Puro naman naka-abnormalan ditong si Kuya Marlon. Walang hugas, walang palit. Ano na tayo? Ano kung walang hugasan pagligo ang tinutukoy mo na ata, hindi na sinaing. Oh, hindi na pinapalitan ng tubig yun, kaya walang hugas. Ayan na sinain ni Kuya Nuni. Oh. Walang hugas. Ayos. Ayos ang sinacheng. Oh, di ba? I need your time.
Pagandahin mo. Project 5. Project 6. Nasaan pala Kuya Marlon yung radyo mo? Yun na yun? Kunin mo nga yung radyo ko. Huwag na. Magpatugtog. Pwede naman yun kahit ano lang. Wag lang music para di ako makapiright. Eh dito naman kasi yung tugtog ng radio, makakapiright ako niyan ay. Kaya kailangan magdaldal ka na magdaldal bina para matabunan yung music. O, daldal bina. Oo. O, kaya nuni, magdaldal ka, kaya nuni. Gabi na din. 7:30 pa eh. Madami ata ang customer ko na yan. Dami din. Saan ka kumuha na pamatpat ko yan, nuni? Yung pang, ano mo, panggatong mo. Doon sa ano yung Kalabasan. Sa labas? Mga pangnyugan? Ah, marami doon? Iniiwanan lang nila? Masarap siya pang ano, oh. Panggatong, talagang nagliliyab ang apoy. Ng tubig. Kaya nakikit na hindi mo lagyan ng... Mapunta dito sa Adjin. Ha? Pasok. Ubi na, oh. Pag walang pasok, maparito yun. Ganda na ang bahay mo dito, Adjin. May pinapagawa si mama mo dito ang bahay. Ang sukat nito ay Ano? Ano? 16 4 Gs. Talaga? Oo, Tapos? yun ang haba, yun ang laki ng bahay mo. Ano yung pag natulog nakatayo? Yan o, sa bangko. Pag isang Magkakatul ka lang. kuan, hulog. Magkakatul ka lang, Adjin. Sa Aljid pa, kubo yun. Kahit nasa tent mo lang yung patulogin, makakatulog yun. Love you, baby. I miss you. Aljid. Namiss ka na daw ni Kuya Marlon mo, oh. Mag-swimming daw kayo. Pablog tayo. Pablog ako sa iyo. Si Aljid ang vlogger. Ikaw ang scouter, sa Aljid ang vlogger. Ay, ipapablog ako sa iyo, Adjin. Magaling mag-vlog yun. Nakatibak. Walang niya ka, gawin mo namang ano si Aljid ko. Binata na yun ay. Artist Adjin, nakatibak. Agoy. Sukat yan para dito. Para mapuno. Saan galing ito? Ayan. Niyagis ko yan. Ayan pala, oh. Tara, pakuha natin kay Nuni. O, bina, oh. Hindi tayo pala niyan makapako. Gusto ko si Kuya Nuni makita magpako. Ikaw, Kuya Nuni, magpako, Bi. O, ano, Bina? Diretso na? Hindi mo naman tiningnan, eh. Ha? Tiningnan mo? Diretso ba saan dito sa ano to? O ba ganun lang? Oh. Tama na yan. Ito namang kahoy na kilo. Ito ang pinatitingan ko sa iyo. Ah. Magsaing Kuya Nuni. Pag ano na, inaalis yung apoy. Ah, yun. Yun pala ang sikreto ni Kuya Nuni. Papaano sarap na sinaing. Wala na agad tubig yung isang galon at ano, Hininaw ni nanay. 2 galon. Hininaw nga. Ha? Kay nanay, minaw. Hala. Dapat, naku, kahit anong pagsabihan nyo yan si nanay. Wala. Kailangan talaga susunod ang ano, susundan nyo ang ginagawa ni nanay. Bantayanin na si nanay di ay. Hininaw yung mineral, agoy. Kaya naubos agad yung inumin nyo, Kuya Nuni. Ay, patay. Ubus agad. Yan, bend mo na lang.